Tumungkol. Haluin mo lang. Gitna mo! Aray! Gitna mo kasi. Fight oyster. Gita mo. Gita mo. Puro naman ba ito? Hindi ka naman kaya. Walang takip. Panis ang takip. Let's cook at this. Lobat na. Dapat ka na? Ito. Saan mo ano? Pot holder. Baliktad, no? Maluluto ako eh. Hindi pa ito yung sabos ng chunk. Oh, nawala. Ba't nawala? Ulo pa yun. Budo mo mahawakan ko yun pag ano eh. Kaya nga. Parang ilit mo eh. Saan? Wow! Wonderful! Malabas, oh. It's okay, it's okay. Oh, nahawakan, oh. Okay. Tumulo ka dyan. Ayos. Ikaw pa pinakamatagal ito, eh.